Dumako naman tayo sa bayan ng Manawag, kabilang ang grupo ng mga Persons with Disability o PWD sa tinututukan ng lokal na pamahalaan ng Manawag. Alinsunod dito ang inilunsad na pagsasanay ukol sa mushroom cultivation na inaasahang makatutulong sa mga ito sa kanilang karagdagang pagkukuhanan ng pera. Ang naturang aktibidad ay bahagi ng Sustainable Livelihood Program o SLP sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na layong makatulong sa pag-angat sa antas ng pamumuhay ng mga benepisyaryo. Samantala, pagtitiyak ng LGU Manawag ang patuloy na suporta sa bawat Manawagenyos sa pamamagitan ng mga inilulunsad na programang pangkabuhayan. IFM News. IFM News. IFM News.